2,000 years later. Hello guys, welcome to my part 2 my journey. Guys, samahan niyo ako part 2 sa aking journey. Hi guys, kapal pa ang snow. Yan guys, tuwan-tuwan nila kasi bihira lang kasi. Wow, ang suot niya. A few moments later. So yan po guys, ito, umiwas tayo doon sa mga maingay. Kapal dito, no? Ito po, naman sa part 2. Ito po, sana hindi magpaprose ng cellphone. Dito tayo dadaan. Ayan. Pal. Okay. See you later sa trabaho ko. A few moments later. Yes, dito na tayo sa yate. Tingnan natin. Oh. Saan po sapatos ko? Ayun. Paano tayo makapasok nito? Yung pong kabina ko. Yan po. Dito tayo. Yan. Kamukha. Kailangan ko linisin to guys para makapasok ako. Guys. Kuha ko yung mga gamit ko. 2,000 years later. Guys, wala yung na-record kanina guys. Sabi ulit tayo. Yan. Diyan tayo apak sa inapakan natin. Alam natin, hindi tayo madudulas dyan eh. Guys. Dandahan. Snow. Ayan po. Hindi ko na tingnan ang taas kayo. Baka malaglag. Ito tayong suot. Pintura. Guys,
So, tayo. Tayo. Oh. Sigurado pag-gising natin umaga bukas ay wala, naka 4-wheel drive siya. Snow. Gawa tayo next snowman. Bukas gawa tayo next snowman. Mayroon tayong bukas. Tayo guys. Thank you. So this is my part 2. And thank you for watching guys. Dito na po tayo sa trabaho. Kapag ang snow. So kunin ko muna mga gamit guys. Kapag sana ako sa sapatos ko. And guys, thank you for watching. Thank you for watching for my part 2. My fourth journey. Hindi ka easy dito. Lamig sa labas pero ang katawan ko kasana sa pawis guys. Sa init, sa suot ko. So guys, bye bye for now. See you next time.